Ayos lang bang patirahin ang dayo sa bahay nang dahil sa awa? Pero paano kung meron itong isinisikreto na siyang kikitil sa buhay ng lahat? Mapagpalang araw, kwentong baryo. Ang kwentong ilalahad ko ay hango sa tunay na buhay. 18 taon na akong nadestino sa probinsya ng Quezon para magtinda ng isda. Ito na rin kasi ang nakasanayan ko dahil sa mangingisda rin noon ang yumao kong ama. Mabuti na lamang at natutunan ko ang kalakalan sa pangingisda dahil ito na rin ang ginagamit ko para kumita ng pera, kabaryo. Nga pala, itago nyo na lamang ako sa pangalang Edgar. Iyon kasi ang tawag sa akin ng mga kasamahan ko sa palengke. Nasa 40 taong gulang na rin ako, pero madalas kong pekein ang edad dahil sa hindi naman ito mahalata sa aking muka at pangangatawan. Maaga akong gumising para gumaya, kabaryo. Kailangan ko kasing magbanat ng buto, lalo pat nalalapit na ang panganganak ng misis ko. Sa katunayan ay kabuwanan na niya ngayon, kabaryo. Gusto ko sanang makapag-ipon ng sapat na salapi bago niya iluwal ang unang magiging anak namin. Sa edad kong ito ay ngayon ko lang mararanasan ang magkaroon ng anak dahil sa 2 beses nang nakunan ang misis kong itago na lang natin sa pangalang Bekang. Dati ay isa siyang hardinera sa parke, malapit sa tinutuluyan ko. Hindi ko alam pero noong una ko siyang makita roon, ay mas maganda pa siya sa kanyang inaalagaang mga bulaklak sa hardin. Tila isang diwata ang nakita ko noong mga panahong iyon. Kung kaya naman, magmula noon ay ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko na siya pakakawalan pa. Siguro, ang sasabihin ng nakararami ay napikot ko siya kasi 10 taon ang tanda ko sa kanya, ngunit alam ng kaitaas-taasan kung gaano ko siya ipinaglaban. Nagmamadali akong isinuot ang itim na tela nang makarating ako sa pwesto o mas kilala sa tawag na apron. Siniguro kong hindi ako matatalsikan ng malansang amoy na likido mula sa mga isdang hinahango ko. Gamit ang naipong lakas ay pinagbubuhat ko naman ang timba at mga banyerang pinaglalagyan ng mga isda. Matapos nga noon ay isa-isa ko itong isinalansan sa mesa. Ganadong-ganado ko nitong mga nakaraang araw sa aking trabaho dahil na rin siguro marami ang bumibili. Malapit na rin kasi ang piyesta, kung kaya't nagmamadali ang mga mamimili bago patuluyang maubusan ng mga maaaring ihanda. Mabuti na lang ay dumating na ang makakasama ko sa araw na ito, kabaryo. Namamasada pa kasi ito tuwing umaga, pandagdag din sa pantustos sa kanyang pamilya. Nag-aaral na kasi sa elementarya ang 2 niyang mga anak, kaya't kinakailangan netong kumayod ng sagad. Pinagpahinga na muna niya ako. Kailangan ko rin kasi yun dahil ako ang nakatoka sa pagdadala ng mga isda sa mga suki naming mamimili. Bitbit ang iilang malalaking bayong kung saan nakalagay ang mga isda, ay marahan akong naglakad patungo sa aking tricycle. Maingat kong ibinaba ang mga ito sa lapag bago ko tuluyang pinaandar at pinihit ang silinyador. Sa kalagitnaan naman ng pagmamaneho ko ay nahagip ng aking paningin ang isang batang nakaupo sa tabi. May bitbit itong bilao
at tumitingin-tingin sa dalawang gilid ng kalsada na parabang naliligaw ng landas. Kaya naman hinintuan ko ito. O bata, saan ka ba pupunta? Nag-iisa ka. Nasaan ba ang mga magulang mo? Takang tanong ko sabay sulyap sa mga tao sa paligid namin. Tumayo ito at lumapit sa akin. Pinunasan ko naman ang dumi sa kanyang pisngi nang mapansin ko ito. Manong, alam niyo ho ba kung nasa ng palengke? Inosenteng tanong ng bata. Ngumisi lang ako rito, kabaryo. Nakakahawa kasi ang pagngiti niya sa akin. Oo, syempre. Kung gusto mo ay sumabay ka na sa akin. Doon rin naman ako dederecho kapag tapos kong dalhin ng mga isdang ito. Wika ako noon sa bata. Mukhang nagdadalawang isip pa noon ng bata ngunit hindi rin naman nagtagal. Ay akin na itong nakumbinse. Matapos kong dalhin ng mga isda, ay dumiretso na rin ako sa palengke. Ramdam ko ang pagkailap ng batang lalaki sa akin dahil sa tuwing tinitingnan ko ito, ay nag-iiwas ito ng paningin. Dito ka na lang ba? Aba, nasan ba ang mga magulang mo, bata? Abay, delikado na kaya rito sa palengke lalo pat ang dami-daming tao. Saad ko rito. Pinagmamasdan ko lamang ang bata na naglalakad palayo sa akin. Ngunit huminto ito nang marinig ang boses ko. Patagilid ako na itong tinitigan. At katulad ng inaasahan ay lumapit ito sa akin. Huwag na po ninyo ako tawaging bata. Dino ang pangalan ko. Ititinda ko lang itong mga natirang puto dyan sa tabi. Sagot nito sa akin. Bumaba ang aking paningin sa hawak nitong bilao, kabaryo. Nakita ko naman doon ang mga kakanin na kanyang itinitinda. Biko iyon at may mga putong puti kung hindi ako nagkakamali. Pagtapos noon ay napatango na lamang ako sa kanya. Sabay sambit ng, nagtitinda ka pala niyan? O siya, ako nabibili. Magkano ba lahat ito? Tanong ko kay Dino bago dinukot ang pitaka ko sa aking bulsa. Hinintay ko muna siyang bilangin ang lahat ng ito bago ko kumuha ng pera. Iuuwi ko kasi ito sa misis ko dahil ito naman ang paborito niya. Hindi na kasi siya makagawa ng mga kakanin dahil sa medyo sensitibo ang kanyang pagbubuntis. Palubog na ang araw nang matapos ako sa trabaho. Nagpaalam na akong maagang uuwi dahil kailangan ng makakasama ni Bekang. Sa mga sandaling ito ay hinahanap pa rin ng aking paningin ang batang nakasabay ko lamang kanina. Hindi kasi mapakali ang loob ko dahil nagpumilit pa itong lumayas matapos kong bilhin ang kanyang mga paninda. Siyempre, wala naman akong karapatan para pigilan ito dahil baka nasa tabi-tabi lang din ng kanyang mga magulang. Ngunit ang labis kong iniisip kung taga saan ito dahil bago ang kanyang mukha sa aking paningin. Binilisan ko ang aking paglalakad nang makita itong nakaupo sa gilid ng kalsada. Napansin ko ang hawak nitong maliit na kulay pulang tela na parang isang medalyon o anting-anting. Andito ka pa rin? Dayo ka ba rito, Dino? Tanong ko nang makalapit at tumalong ko sa gilid nito. Hindi man lang ito tumingin sa akin at pinanatili ang pagpikit nito. Napansin ko ang bahagyang pagbuka ng kanyang bibig na para bang may ibinubulong ito sa kawalan. Maya-maya pa ay muli itong ngumiti sa akin nang matapos iyon sa kanyang ginagawa. Pagtapos noon ay kumamot lamang ito sa kanyang ulo habang nagwiwika sa akin ng, kasi sa totoo lang,
Dayo lang po ako rito, Manong. Hindi ko alam kung saan ako makakahanap ng matutulugan ko. Sagot na inosente sa akin ni Dino. Agad ko namang hinimas ang kanyang ulo habang sumasagot ako dito ng, kung gusto mo naman, sa bahay ka na lang namin matulog. Huwag kang mag-alala. Wala naman akong ibang kasama kundi yung asawa ko lang. Tiyak akong matutuwa rin yun kasi may makakasama na siya sa tuwing wala ako. Paliwanag ko sa batang yon. Dali-dali namang pinagpag nito ang likuran ng kanyang shorts nang makatayo ito mula sa pagkakaupo. Doon nga ay hindi ito nagdalawang isip na sumakay sa aking tricycle na siyang sinundan ko naman. Halos kalahating oras nang makarating na kami sa bahay. Hindi napigilang mabigla ni Bekang nang sumulpot sa harapan niya ang bata na nasa likuran ko. Ipinaliwanag ko naman dito na si Dino ay isang batang dayo lamang. May napansin lang ako rito, kabaryo. Ayun ay ang ibang pagtitig nito sa nakalobong tiyan ni Mrs. Tumaas naman ang mga balahibo ko sa katawan nang biglang kabahan ako sa batang yon. O siya, halika rito, Dino. Tiyak nagugutom ka na. Eto, paniguradong naghanda ng paborito kong ulam ang misis ko. Pag-iiba ko ng usapan, binitbit ko ang braso nito at dinala ang bata sa harapan ng lamesa kung saan merong nakahain na adobo. Pinagmasdan ko na muna itong maupo bago ko inalalayan si Bekang. Malaki na kasi ang kanyang tiyan kung kaya't medyo nahihirapan na rin itong gumalaw at maupo. Hindi na lang ako kakain. Wika ni Dino. Nakatulala lamang ito at hindi pa rin nawawala ang tingin nito kay Bekang nang makita ko ito. Humunot ang noo ko at nilapitan ito. Damang-dama ko na ang pamamawis ng buo kong katawan. Ngunit pinunasan ko na lamang ito gamit ang bimpong nakasabit sa aking balikat. Ha? Bakit naman? Naku, masama ang hindi kumakain tuwing gabi. Sige na, kahit konti lang. Huwag kang mag-alala. Bukas na bukas din ay isasama kita sa palengke. At kung gusto mo, tutulungan kitang hanapin ng iyong mga magulang. Wika ko sa kanya habang hinimas ko ang kanyang likuran na alam kong natuyuan ng pawis. Humugot ako ng malalim ng hininga nang malagyan ng kanin ang plato nito. Hindi na ako nakakain ng gabing iyon dahil sa labis kong pag-alala. Hindi ko alam kung masyado ko lamang bang pinoprotektahan si Bekang mula sa mga masasamang elemento sa paligid. Dahil nang makita ko naman sila sa labas ng bahay, ay masaya naman nagkwekwentuhan ng misis ko at itong si Dino. Para bang basta na lang akong kinabahan sa titig nito kanina. Nasaan na nga pala ang mga magulang mo? Hindi ko na napigilan ang pagtatanong ko sa bata, kabaryo. Gusto ko lang makilala ang bata dahil baka mamaya ay kakilala ko pala ang mga magulang nito. Pero nagtaka naman ako nang hindi naman ito sumagot at para bang hindi ako neto naririnig. Nakatanaw lamang ito sa gitna ng kakawyan na may seryosong pagtingin mula rito. Malakas kasi ang paggalaw ng mga sanga ng matatayog na puno, kaya't baka natatakot lamang ito ng mga oras na iyon. Papasukin mo na si Aling Bekang nang makapagpahinga na siya, Manong. Samahan mo rin siya at huwag mong iiwanan kahit anong mangyari. Laking gulat ko nang magwika ng utos sa akin ng batang iyon. Sa puntong ito, nakangiti na si Dino ngayon. Ngunit hindi talaga naalis ang paningin niya sa kanina pa niyang tinitingnan. Sa totoo lang, nakaramdam na ako ng pagkatakot. Kaya't sinunog ko na lamang ang sinabi nito. Nadatnan ko naman si Bekang na nakaupo sa harapan ng lamesa.
Nakangiti na ito sa akin nang pumasok ako. Marahan niyang nilalantakan ang mga kakanin na binili ko raw kay Dino ng mga oras na iyon. Ayon nga sa kanya ay masarap daw ang mga pagkakagawa dahil marami ang latik sa ibabaw ng biko. Nang matapos itong kumain, ay inaya ko na rin ito sa kwarto upang magpahinga. Katulad ng inaasahan, humirot na naman ang kanyang tiyan. Tuwang-tuwa ako nang maramdaman sa loob ng kanyang tiyan ang pagsipa ng magiging anak namin. Sa wakas ay magkaka-junior na ako. Ilang saglit lamang ay nakarinig ako ng marahang kalabog sa ibabaw ng bubong sa tapat kung nasaan nakaiga si Mrs. Pero hindi ko na iyon binigyan pa ng atensyon dahil sa nasa kalagitnaan na ako ng pagdapos sa akin ng antok. Madalas naman kasing may pusa sa bubong namin. Nagtataka nga ako kung bakit umaalulong ang pusang iyon tuwing maghahating gabi na. Sa rami ng pwedeng paglampungan ay bakit sa bubong pa namin. Pwedeng lumabas ka muna saglit, Manong. Pakikuha po yung nyug sa tricycle mo. Nakaligtan ko kasi kailangan ko nang gumawa ng latik para sa biko bukas. Mahina ang boses ni Dino pero rinig na rinig ko yon sa pwesto kung saan ako nakaiga. Kaagad akong bumangon at kinuha ang lampara para tanglawan ang daraanan ko. Mabilis ang yabag ng aking mga paa sa lupa para kuhanin ang niyog. Napahinto ako nang makita ang pulang tela na hawak-hawak kanina ni Dino. Kaya't marahan akong yumuko para kuhain ito, ngunit napahinto ako nang marinig ang sigaw ni Bekang. Umaalingaw-ngaw ang boses niya sa pandinig ko. Tawag-tawag ang aking pangalan na parabang takot na takot, dahilan para maibato ko sa sahig ang mga nyog at kumaripas ng takbo papasok sa loob ng bahay. Dino, anong ginagawa mo? Kunot na akong kinumpronta ang bata. Halos mapalod ako nang makitang puro dugo na ang saya ni Bekang. May kung anong bumubulong sa akin na wag itong lapitan dahil sa panlalambot ng aking mga tuhod. Ngunit pinilit ko ang sarili ko na lumapit sa kanya. Iyak lamang ito ng iyak sa balikat ko nang mayakap ko ito. Nandidilim ang paningin kong hinabol ang bata nang magtatakbo ito sa labas. May bitbit itong itak na pilak na nasisiguro kong ginamit nito para saktan si Mrs. Napahinto naman ako sa pagtakbo nang makita ang isang taong merong mahabang mga bihas na nakatayo sa harapan ni Dino. Malalaki ang mga mata nito at merong mahabang mga kuko. Nagtago ko sa gilid ng malaking timba at maiging pinagmasdan ng dalawa. Halos hanggang bewang lamang nito si Dino, ngunit ramdam ko ang kalakasan ng loob nito. Mula sa pwesto ay kitang-kita ng mga mata ko kung paano ito putulan ng paa ang elemento gamit ang hawak na itak. Sa tansya ko ay sanay na ito sa ginagawa niya, kabaryo. Huli naman itong tinagpas ang ulo ng malaking tao. Napansin kong naging anyong tao ang hayop na iyon, kabaryo. Hindi ko na kaya pang titigan sa mga mata ang bata, kaya nagtatakbo na ako sa loob para tulungan si Bekang na maisakay sa tricycle. Hindi naman ako makapapayag na isang bata ang kikitil sa aming mga buhay. Ayokong mawala na naman ng anak muli. Walang yakang bata ka. Ikaw, demonyo ka. Bulyaw ko nang mahagip ng paningin ang bata na nakatayo na ngayon sa pintuan at nakangiting nakatitig sa amin. Kinuha ko ang punyal sa ilalim ng unan na bigay pa sa akin ni Itay.
hindi ako nagdalawang isip na itutok ito sa bata kabaryo. Poprotektahan kong mag-ina ko sa abot ng aking makakaya. Yung anting-anting, nakita mo ba sa tricycle mo? Inosenteng tanong ni Dino. Pinunasan pa nito ang dugong kumakalat sa kanyang muka. Nagsalubong ang mga kilay ko at inilabas ang pulang tela. Ito ba? Oh, ito na. Lumayas ka na rito at huwag ka nang babalik pa, Dino. Isusumbong ko sa mga pulis ang ginawa mo. Tinanggap ka namin ng buong buo rito tapos yan lang ang gagawin mo. Nagtatarang ako nang ihagis nito ang mahabang dila sa aming harapan. Puro rin dugo iyon at sa puntong ito ay napagtanto kong tik-tik ang pinatay ni Dino. May aswang? Nanginginig ang boses kong nagtanong sa bata na tumango lang naman sa akin bilang sagot. Lumapit ito at kinuha ang anting-anting sa palad ko at ibinigay ito kay Bekang na siyang naghahabol ng hininga sa pagkaiyak. Nayakap ko na lamang si Dino sa sobrang pagpapasalamat dahil iniligtas nito ang pamilya ko. Matapos kong pakalmahin si Bekang, ay ibinigay ko na rito ang anting-anting ayon sa utos ng bata. Salamat. Pasensya ka na talaga dahil nabigla lang ako kanina. Hindi ko naman alam na ikaw ang nagligtas kay Bekang. Kung hindi dahil sa'yo ay baka naulila na ako ng tuluyan. Kalmadong boses ko ang umagaw sa kanyang atensyon. Pinaupo ko ito sa tabi ko. Pinunasan ko ng bimpo ang tumatagaktak nitong pawis. Sa susunod, mas mag-ingat kayo. Delikado ngayon dahil buntis si Aling Bekang. At kabuhanan niya rin ngayon. Mukhang matulis ang tiyan niya at sigurado akong lalaki ang magiging anak mo, Manong. Ani ni Dino at muling sinulyapan ang tiyan noon ni Bekang. Oo, masusunod, Dino. May iba ako. Maaari ko bang malaman kung saan mo natutunan ang lahat ng iyan? Sa murang edad mo kasi marami ka nang nalalaman sa mga pamahiin. Tanong ko rito. Walang reaksyong mababakas sa mukha nito nang salubungin ako ng paningin. Sinabi naman niya na itinuro iyon ng kanyang lolo na yumao lang kailan lamang. Yung mga magulang mo nasaan? Hinahanap mo ba sila rito kaya napadpad ka sa Quezon? Tanong ko rito kay Dino. Nang marinig ito ay sumagot ito ng, wala na sila, Manong. Sumadya ako rito dahil paparating na sila. Sagot ni Dino na labis kong pinagtaka. Muli na namang bumilis ang tibok ng aking puso nang marinig iyon. Hindi ko alam kung sino ang tinutukoy niya ngunit malakas ang kutob ko na ang mga katulad na napatay niya kanina ang tinutukoy nito. Ha? Sino? Pagkukunwaring tanong ko kay Dino Kabaryo. Gusto ko lang kasing makasiguro na tama nga ang kutob ko pero hindi ito sumagot at tumalikod ng makatayo sa tabi ko. Iniwanan nito ang aking itak sa tabi. Basta maghanda ka na lang, Manong. Ikaw ang lalaki kaya't ikaw ang dapat tumayong panangga para sa asawa mo. At gano'n na rin sa magiging anak ninyo. Matulog ka na at maaga pa tayo bukas. Sagot ni Dino at dumiretso na ng lakad palabas ng kwarto. Hindi siya nawaglit sa isipan ko, Kabaryo. Nakakamangha kasi ang pagsasalita nito dahil para itong matanda kong magsalita. Ang talas din ng mga ginagamit nitong salita. Kinabukasan ay hindi na ako pumayag na maiwan ulit na mag-isa si Bekang sa bahay. Hindi rin kasi ako mapapakali kapag hindi ko ito nakikita at wala sa tabi ko. Katulad naman ng nakasanayan, maaga kaming nagtungo sa palengke para magtinda.
Kahit anong ang payo ko kay Bekang ay hindi siya nakinig dahil pasasaan daw ba kung narito siya ay wala naman daw siyang gagawin kaya't hinayaan ko na lamang ang gusto nitong magtinda ng mga gulay kasama si Dino. Tanghaling tapat na rin nang makabalik ang dalawa. Ubos ang panindang nakalagay sa bilao. Malaki ang binigay ng ngiti sa akin ng dalawang iyon. Naku, nakakaya naman Dino. Talagang nag-abala ka pa na bigyan kami ng bawang porket nalaman mo lang na mahilig ako sa adobo. Pabirong saad ko at kinuha sa mga kamay nito ang isang bugkus ng malalaking piraso ng bawang. Hindi yan para sa'yo, Manong. Para yan kay Aling Bekang. Marunong ka bang gumawa ng kwintas na yari sa ganyan? May punto ang kanyang boses at nakapamewang pa sa harapan ko nang sabihin niya iyon. Kinilatis ko lang saglit ang bawang bago ibalik ang paningin sa bata. Susubukan ko. Ilan ba ang gagawin para sa misis kong maganda? Tanong ko at tumango kay Bekang na siyang hinampas naman ako sa balikat ko. Isa lang. Mas maganda rin kung gawan mo na ang sarili mo. Ikaw naman, Aling Bekang. Dito ka na lang. Mag-ingat ka sa mga makakasalamuha mo. At kung maaari ay huwag kang hihiwalay kay Manong. Kung may titingin naman sa'yo ay labanan mo ang tingin nila, maliwanag. Doon lang ako at kukuhanin ko ang binili kong malagkit na bigas. Pamamaalam ni Dino bago tumalikod at kumaripas ng takbo. Mahigit 1.5 oras bago ito nakabalik sa pwesto. Tinulungan ko na si Dino na ipatong ang hawak sa lamesa. Oh, kumusta? O siya, malapit na tayong umuwi, Dino. Huwag ka nang umalis Tumango lang naman ito sa akin. Muling lumapit kay Bekang para himasin ang tiyan nito. Pinagmasdan ko lamang itong hiluti ng tiyan. Kabaryo, para siyang albularyo dahil sa alam na alam nito kung papaano ang paghagod ng mga palad sa tiyan ni Bekang. Nang makauwi ay kaagad kong inilabas ang mga labada para simulang laban ng mga ito. Iniwan ko na lamang ang dalawa sa loob ng bahay. Panatag din naman ang loob ko dahil kasama ni Bekang ang batang nagligtas sa kanyang buhay. Napahinto naman ako sa pagkusot ng sayang pinagduguan ni Bekang kagabi ng isang matandang babae ang kumalabit sa balikat ko. Dahilan para lingunin ko ito. Pagharap ko nga rito ay halos kubang-kuba na ito. Ngumiti na lang ako nang tanongin ito. Napadaan lang daw ang matanda dahil sa uhaw na ito at nangihina na ang kanyang katawan. Pinapasok ko ito sa loob ng bahay para kumuha ng may inom nito. Wala naman kasi sa itsura ng matanda ang pagiging aswang dahil sa nilantakan nito kagad ang inihain kong adobo na sinadya kong sahugan ng maraming bawang para subukan kung masunog ba nito ang bibig ng gustong kumain. Ngunit nagkamali ako. Tuwang-tuwa ito sa pagkabilog ng tiyan ni Bekang. Hindi ko naman pwedeng iwanan ng asawa ko sa matanda para tawagin si Dino. Magmula ng gabing iyon, ay ayoko nang magtiwala pa sa mga tao. Ito rin kasi ang payo ni Dino sa akin. Nang makaalis ang matanda ay kaagad akong hinilaban ng tiyan, kaya't nagtatatakbo ko papasok sa palikuran. Ipinatawag ko si Dino kay Bekang kaya't kaagad itong tumakbo para tawagin ang bata na naglalaro ng lupa sa labas. Hinipo lang nito ang tenga kong nanlalamig at saka ko binigyan ng isang basong tubig na nilagyan nito ng orasyon. Nakahinga naman ako ng maluwag nang maramdamang mawala ang sakit na nadarama ko na parang nagdahilan lang. Nausog ka, Manong. Sino sa tingin mong nakausog sa'yo? Seryosong tanong nito.
Nakakatakot ang pagsasalubong nito ng mga kilay, kabaryo. Yung matanda na pinapasok ko kanina para pakainin. Utal kong sagot kay Dino. Ano? Nagpapasok ka na naman ng hindi mo kakilala? Kailan ba kayo matututo? Halata ang galit sa tono ni Dino. Kumakamot ito ng ulong tumalikod sa amin. Pasensya ka na ha. Hindi naman kasi aswang ang matanda kasi hindi naman nasunog ang bibig niya sa bawang na inilagay ko. Sagot ko kay Dino. Kahit na, isa sa senyalis na paparating na sila. Ginagamit ng mga iyan ang lahat ng kapangyarihan nila para mapalapit sa asawa mo, Manong. Gusto nilang malaman kung bakit hindi sila nagtagumpay sa pagpatay sa sanggol na nasa sinapupunan ni Aling Bekang. Sigurado ko, ngayon pa lang ay nagpaplano na sila kung papaano kayo lulusubin mamaya. Mahabang paliwanag sa akin ni Dino. Kumunot ang noo ko sa pagtataka. Naramdaman ko kasi ang kaba sa kanyang muka. Paano kung malaman nila na ikaw ang tumutulong sa amin? Tanong ko kay Dino. Mas lalo kong hahanapin ng mga iyan, Manong. Kailangan nilang makitilang buhay ko bago sumapit ang bilog na buwan mamayang gabi. Kung kaya maghanda ka. Saad ni Dino sa akin. Muli lang itong tumalikod sa amin. Napabuga ako ng malalim na paghinga nang mapagtanto ang ginawa kong napakalaking kasalanan. Kung naipagtanggol niya kami kagabi, siya naman ang ipagtatanggol ko ngayon, kabaryo. Naghanda ako ng mga asin sa garapon at saka ito ipinaghahagis sa palibot ng aming munting tahanan. Mabuti na nga lang ay merong nagdala ng mga bawang sa amin kanina, kaya't isinabit ko ito sa mga bintana. Dino, halika na rito sa loob, magagabi na. Delikado na dyan sa labas. Paanyayang saad ko sa bata. Sumunod naman ito kaagad sa sinabi ko. Isinuot ko na rin ang bawang na kwintas kay Bekang. Ngunit tinanggihan itong isuot dahil maliligo daw muna ito. Si Dino na ang nagpasyang sumama sa kanya sa palikuran ng aming bahay. Magkabukod kasi ang banyo sa bahay namin kaya't wala akong nagawa nang makalabas sila. Sinilip ko na lamang ang mga ito sa bintana at hindi pumayag na hindi ito makabalik kaagad. Manong, nararamdaman ko na ho sila. Pabulong na saad ni Dino sa akin. Sinulyapan ko muna ang maliwanag na buwan bago isara ang mga bintana. Siniguro kong walang kung sino man ang makakasilip sa loob ng aming bahay. Inihanda ko na ang sarili ko sa paparating na laban. Alam ko na sa gabing ito ay kailangan kong magpakatatay para iligtas ang pamilya ko. Piyesta kasi ngayon sa amin kung kaya't nasisiguro kong hindi kami kaagad mabibigyan pansin ng mga pulis kung sakali man manghingi kami ng tulong. Rinig na rinig ko sa loob ng bahay namin ang malalakas na alulungan ng mga nakakakilabot na aso. Madilim na madilim ang paligid noon, kabaryo. May kalayuan din kasi sa tinutuluyan namin ang mga kapitbahay. Gayoon pa man ay natatanaw ko ang mga makukulay na banderitas mula rito. Mabilis kong dinampot ang itak sa ibabaw ng lamesa nang makarinig ako ng isang napakalakas na pagkatok. Dahan-dahan kong ibinukas ang pintuan. Iniluwa naman ito ang kapitbahay naming may daladalang kakanin, kaya't kahit papaano ay napanatag ang loob ko. Nang makuha ko naman ang mga dala nito, ay narinig ko naman ang pagtawag sa akin ni Bekang. Kaya't nagmamadali akong tumalikod na nasa harapan ko. Manong, dinig kong hiyaw ni Dino sa kabilang gilid ng pintuan. At mabilis na sinabuyan ang nasa likuran kong nagpalit ng anyo.
Naging isang asong itim ito, ngunit saglit itong bumagsak sa kinatatayuan nang mag-usok ang ibang parte ng katawan nito. Nagtatakbo ito at hindi ko na nahabol pa ng taga. Mabilis kong isinara ang pintuan at ikinawit sa kahoy na nasa likuran nito. Naghanda ako ng isang palangganang may tubig at saka ipinahiga si Bekang sa kama. Hilab na ang tiyan nito at malapit na siyang manganak. Hindi ko siya madadala sa ospital ngayon. Diyan muna kayo, Manong. Ang itak mo, wag mong ilalayo sa'yo. Babantayan ko lang ang pintuan dahil panigurado kung merong nasa labas nito. Saad ni Dino habang nagmamadali itong tumakbo sa may pintuan. Hindi ko na ito napigilan pa. Nang magtatakbo ito at itinuon na lamang ang buong atensyon kay Bekang na siyang humihiyaw na. Pilit kong pinapakalma ang aking asawa sa gitna ng naghahalong hapdi at pagkatakot na kanyang nararamdaman habang nag-iipon ng lakas para mailabas ang bata sa kanyang sinapupunan. Hindi na ako mapakali, lalo pat naririnig ko ang paulit-ulit na paglagabog ng pintuan namin. Nang masulyapan ko ito ay nakita ko si Dino na inaayos ang mga kagamitan. May hawak rin itong isang itak at isang buntot pagi. Ilang saglit pa nang makita kong nasira ang pintuan, bumagsak ito sa loob ng bahay. Dahilan para makapasok ang isang lalaki na nanlilisik ang mga mata. Hindi ito aswang, kung hindi ang nakasagupaan ko sa palengke noong isang araw. Hayop ka, Dino. Huwag tumakbo ka na. Bulyaw ko. Tatakbo pa lang sana ako para iwasan si Dino sa pagsugod sa lalaki. Nang buhatin siya nito at inihagis sa labas. Lasing na lasing ito, kabaryo. Rinig ko naman ang pagkalabog ni Dino sa lupa. Doon nga ay kinuha ko ang itak sa gilid ko. At buong lakas na sinalag ang hawak nitong patalim. Nagdidilim ang paningin kong nakikipaglaban sa kasagupaan ko. Ngunit hindi rin nagtagal ay nagawa nitong makuha ang itak ko. Tumilapon ito sa gilid. Inambahan naman kagad ako nito ng itak. At buong lakas na sanang iyahampas sa akin ng mapatigil ito nang merong pumalo sa kanyang likuran. Manong, ayos lang ho ba kayo? Nag-aalalang tanong ni Dino nang bumagsak ang kasagupaan ko na wala ng malay. Tumango na lamang ako. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ang mahabang dila na nakadikit sa tiyan ni Bekang. Kaagad akong nakabalik sa pagkakatayo para putulin ang dila nito na siyang sigaw naman ng elemento sa itaas ng bubong. Manong, tumakas na kayo rito. Kuhanin mo na muna ang tricycle. Pasigaw na sambit ni Dino sa akin. Hindi, mas mabuti kung hindi tayo maghihiwa-hiwalay. Mas delikado pa kung merong may iwan sa atin. Mariing saad ko kay Dino. Meron ng sugat sa tiyan si Bekang nang buhatin ko ito. Ipinakita ko ito kay Dino ngunit ayon sa kanya ay hindi naman daw ito gaano kalalim kaya't walang dapat ipangamba. Kaya mo ba siyang buhatin, Manong? Halika na, ako nang bahala sa kanila. Kahit pa wala na akong natitirang lakas, ay pinilit ko ang sariling buhatin si Bekang. At nagmadaling tumakbo palabas ng aming bahay. Si Dino naman ay bitbit ang mga gamit namin, kabaryo. Nasa kanya rin ang buntot pagi. Sumusulyap kami sa paligid kapag nakakarinig kami ng kaluskos at binabantayan ang bawat isa. Mauna na kayo, Manong. Ako ang gusto nila. Iyon ang ibibigay ko sa kanila. Iligtas mo ng mag-ina mo.
Mag-iingat ka. Kapag pinaandar mo ng makina, wag na wag ka nang lilingon sa akin. Humingi ka ng saklolo sa mga tao. Ako nang bahala dito, Manong, magmadali ka na. Ani ni Dino at nagtatakbo palayo sa sasakyan namin. Hindi ko na ito napigilan pa, kabaryo. Wala nang natitirang oras para habulin pa si Dino. Kaya't pinaandar ko ang makina at bumarurot sa gitna ng madilim na kalsada. Nanghingi ako kaagad ng tulong sa mga nagsasayang kapitbahay, kabaryo. Nang makarating sa ospital, ay kaagad na isinugod si Bekang ng mga tauhan nito sa paanakan. Para akong mababaliw dahil iniisip ko rin ang kinalalagyan ni Dino. Sa dami ng kanyang mga makakalaban, ay panigurado kong hindi tatalab ang kapangyarihan at kakayahan nito. Pumikit na lang ako sa sakit ng ulo ko ng mga oras na iyon. Ilang oras lang din ang nakalipas nang tawagin ako ng doktor para inanunsyo na matagumpay ang panganganak ni Bekang. Tumayo ako sa kinaupuan at tumakbo palabas ng ospital. Pinaandar ko ang tricycle. Babalikan ko na si Dino. Hindi siya pwedeng nag-iisa roon, ngunit napahinto na lang ako nang merong humila sa pundya ng damit ko. Manong, kamusta si Aling Bekang? Maayos na bang lagay niya? Si Dino. Nakangiti si Dino sa akin nang magtanong ito. Napanatag naman ang loob ko nang makitang buhay pa ito. Iyon nga lang ay balot na balot ng dugo ang kanyang kulay puting damit. Halika sa loob. Salamat naman at nakaligtas ka. Kamusta? Natalo mo na ba silang lahat? Tanong ko kay Dino. Tumango-tango ito pero tumanggi siyang pumasok sa loob ng ospital para tingnan ang lagay ni Bekang. Sige na, Manong, mauna na ako. Ha? Saan ka naman pupunta? Takang tanong ko rito. Tapos ng misyon ko rito sa Tagbilaran kaya't sa ibang lugar naman ako magtitinda ng mga kakanin. Lagi kayong mag-iingat ha. Huwag ninyong inuugali ang pagtitiwala ng basta-basta. Ingat kayo palagi, Manong. Mahabang paglalahad ni Dino sa akin. Tumango-tango ako at pinilit ang pagngiti. Hindi ko napigilan ng sarili kong yakapin siya. Napalapit na rin kasi ako sa kanya dahil sa angkin nitong pagiging matulungin sa kapwa. Ikaw din ay mag-iingat palagi ha. Lagi kong tatandaan ang mga payo mo. At hindi ko na rin makakalimutan ng mga naitulong mo sa amin pamilya. At lalong-lalo na rito sa lugar ng Tagbilaran. Maiyak-iyak kong saad at hinalikan ko itong si Dino sa kanyang noo. Kumakaway pa itong nagtatatakbo palayo sa kinaroroonan ko hanggang sa nawala na ito sa aking paningin. Magdamag kong binantayan si Bekang nang mailipat na ito sa kwarto kung saan ito ngayon nagpapahinga. Masaya ako dahil sa wakas ay natupad na rin ang pangarap kong maging isang ama. Ipinapangako ko na magiging isang mabuting asawa ko at hinding-hindi ko sasayangin ang oportunidad na ibinigay sa akin ng poong may kapal. Tatanawin kong napakalaking utang na loob ang lahat ng ito sa kaitaas-taasan. Sa totoo lang, kabaryo, hindi naging madali ang pagsubok na dinanas namin makalipas ang ilang araw. Masyado yata akong naging kampante sa mga tao sa paligid ko. Naakala ko ay kapag tinutulungan ka ng minsan ay mabubuting tao na, ngunit ang hindi natin alam ay may maitim pala silang pinaplano sa atin. Hindi na rin naman nagtagal ay nagkaroon na ng malay si Bekang. Unang-una niyang hinanap ang anak namin. Bakas ang pag-aalala sa kanyang muka na baka merong nangyaring masama sa sanggol, ngunit ipinaliwanag ko sa kanya ang lahat ng nangyari.
Nais pa nga niyang ipatawag ko si Dino para makapagpasalamat man lang. Ngunit nalungkot lamang siya nang maikwento ko na ang lahat. Siya nga pala, kabaryo. Nabanggit sa akin ni Dino na hindi siya karaniwang bata lamang dahil gumagala-gala siya sa mga lugar kung saan alam niyang patungo ang mga aswang para iligtas ang mga tao mula roon. Iyon daw kasi ang pangako niya nang mamatay ang kanyang lolo sa pagkalungkot sa yumaong kapatid ni Dino at ng ina ng mga ito, gawa ng mabiktima ng mga aswang. Dinala na rin naman ng nurse ang sanggol na anak namin dahil hindi talaga tumigil si Bekang hanggat hindi nasusunod ang gusto nito. Nadala rin kasi sa kwento niya ang nakadestinong nurse kaya't pumayag na rin itong dalhin sa kanya ang anak namin na pinangalanan naming Dino. Iyon ang naging desisyon namin dahil katulad ng batang nagtitinda ng iba't ibang klase ng masasarap na kakanin, ay biyaya rin ng anak naming ito. Naluwa nga ako sa saya ng pagmasdan ko ang mukha nito. Tisoy ang kanyang balat dahil nakuha ito kay Bekang. Samantalang parang ipinagdapa lamang ang mukha namin sa isa't isa. Hinayaan ko na lang na makapagpahinga si Mrs. katabi ang anak namin. Nang magising ako sa pagkakaidlip ay lumisan muna ako para pumunta sa palengke upang magtrabaho. Kailangan ko rin kasing paghandaan ang mga gastusin sa hinaharap. Kahit pa alam kong nakaalis na si Dino ay hindi ko pa rin maiwasang sulyapan ito sa paligid. Dahil nagbabaka sakali akong nasa tabi lang siya at patuloy pa rin kaming ginagabayan. Hindi lang din kasi aswang ang kalaban namin, kundi pati ang mga mangkukulam, ngunit kahit gaano kalakas ang mga ito, kapag nagsama-sama ay hindi matatalo ng kadiliman ng kabutihan. Lagi pa ring nananaig ang merong mabuting puso dahil kahit kailan ay hindi mapapabayaan ng kahit na sino ang mga taong may mabubuting loob na handang tumulong sa kapwa. Napatigil ako sa kalagitnaan ng pagkakaliskis ng isda nang merong matandang tumapik sa balikat ko. Dahilan para bitawan ko ang kutsilyo at tinapik ko rin ito pabalik. "Kamusta, Manong? Mukha namang natuto ka na sa mga yan. Mag-iingat ka, ha?" Nanlaki ang mga mata ko nang makita si Dino na nakatayo sa aking harapan. Malawak ang pagkakangiti nito sa kanyang mga labi. Tumango-tango ako. Sabi ko na nga ba't nandito ka pa? Balak mo na bang manatili rito, Dino? Siya nga pala, Dino rin ang ipinangalan ko sa anak namin. Saad ko habang nakangiti akong nagpapaliwanag kay Dino. Bagya itong ngumuso at tumango-tango habang nagsasalita ng, "Mabuti naman at ipinamana mo sa kanyang magandang pangalan ko. Naiiba yan. Isa pa, paalis na rin ako, Manong. Lumibot lang ako para makita ka sa huling sandali. At napansin ko nga, ang tingin sa'yo ng matandang iyon. O siya, yayariin ko na lang muna yon, ha." Pairap nitong ibinalik ang tingin sa direksyon kung saan ko nakitang dumiretso ang matanda. Ang tapang talaga ni Dino, ang batang dayo sa Tagbilaran, Quezon. Dito ko na rin tatapusin ang kwento ko, kabaryo. Naway may napulot kayong aral at sana, gaya ng sinabi ni Dino, ay maging mapanuri tayo sa ating paligid. Salamat, Kwentong Baryo. Palagi akong nakaabang sa mga ina-upload ninyo. Ngayon kasi ay may sarili na akong palaisdaan. At malaki na rin si Dino na anak ko. Gaya ni Dino ay lumaki ring mabait ang anak ko. Sa katunayan, habang kinukwento ko ito ay nagdadalang tao na si Bekang sa pangalawang pagkakataon. Hanggang dito na lang, kabaryo.
Maraming salamat ulit kung mailalahad mo sa channel mo ang kwento ko. Ganun din sa mga nakikinig sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Muli, ako po si Edgar ng Tagbilaran, Quezon. Maraming salamat po. Okay, so ayun mga kabaryo, komento ko sa kwento. Ang galing lang din nung kwento ni Edgar kasi si Edgar yung bida rito, 'di ba? Napansin nyo naman si Dino, dayo talaga sa Quezon. Pero ang galing nung sinasabi niya na tela, na parang hindi natin alam kung anting-anting o medalyon kasi hindi naman nilahad ni Edgar kung talagang ano yung mismong nandun o kung anong nakita niya talaga. Pwedeng mutya o agimat nga, pero doon ay wala akong masabi. Saka nararamdaman ni Dino, di ba? Yung kakayahan na ganun. Sobrang kakaiba nun. Saka pansin nyo naman yung nangyari sa unang enkwentro nila, di ba? Ang akala ni Edgar, si Dino talagang may kasalanan. Tapos napagtanto niya sa kalagitnaan ng mga sandaling iyon, hawak pala ni Dino yung dila nung tik-tik, no? So, kumbaga umiikot dito yung kwento about sa pagbubuntis talaga ni Bekang kasi nga kabuanan niya. Tapos, kumbaga inaaswang tinitik-tik. Yun, sobrang naniniwala ako sa ganung senaryo, kabaryo. Kasi ilan na rin yung mga kamag-anakan namin na talagang saksing buhay sila na may ganoong klase ng nilalang, di ba? Isipin nyo yung kasi nung nangyari to, ito, bigyan ko lang kayo ng background, kabaryo. Nangyari to sa tita ng tita ko. So, medyo malayo na, di ba? Pero kamag-anak pa rin namin. Nangyari to sa Bicol, probinsya ng mama ko. So, ayun. Yun nga, sabi nung tita ko, buntis raw siya. Pero wala pa siya sa kabuhanan niya. 6 months pa lang daw yung tiyan niya nun. Isang gabi raw yun nang matapos silang kumain. Kasi nung panahon na nagbubuntis yung tita ng tita ko is siguro year 2000, early 2000 yun mga 1990 plus something. Kasi yung pinsan ko na yun is mas matanda na sa akin ngayon. So mas naunang pinanganak yun kaysa sa akin. Kwento na lang naman to ng tita ko. Tapos, ayun nga, nandun sila sama-sama kasi buhay probinsya dati. Tabi sila, saka wala pang electric pa nun. Alam niyo yung kulambo? Yun pa lang yung gamit ng tita ng tita ko. Tapos, bandang tansya niya raw siguro mga 2:00 ng madaling araw yon. Kasi yung bubungan nila, pawid lang ng nyog eh. Kumbaga alam niyo yung kubo, as in kubo talaga, no? Ganun na ganun lang. Naalimpungatan daw yon, nakikita niya parang may isang sinulid, ang dila pala ng tiktik. Parang dila ng ahas na sinulid. Yun daw, ano raw yun, ang ilaw lang daw nila nun, digas. Yung digas na, alam niyo yung gin bilog na 4 kantos pa nun eh. Tapos lalagyan mo ng gaas, lalagyan mo ng tela sa ibabaw. Yun ay magsisilbing ilaw nyo sa gabi. Ganun lang yung ilaw ng tita nung kita ko sa bahay nila nun. Tapos yun nga, yung asawa naman ng tita ko, tulog mantika raw talaga ng oras na yun. Eh, hindi ka raw talaga, pag nandun ka na sa senaryong ganun, hindi ka raw talaga makakagalaw o makakasigaw. Kasi nakikita nung tita ng tita ko na unti-unti talagang lumalapat yung dila. Hindi niya nakita mismo yung itsura ng tiktik, pero yung dila mismo ang bumutas dun sa pawid ng bubong. As in talagang wala na isang dangkal yung layo sa tiyan ng tita ng tita ko. Ang ginawa naman nun, syempre, kumbaga panic attack na, hindi na nakagalaw. Kinalabit niya na lang yung asawa niya, kaya lang siguro inabot pa ng ilang minuto. Yun nga, naalimpungatan, nakita rin, agad na tumakbo. Tas kumuha ng itak sa dingding kasi uso nun yung panangga mo sa mga aswang, lalo na yung naghahasa kang pinaparinig mo. Ano yun kumbaga, sa kanila yung banta na
may ganitong klaseng tao rito. Huwag kayong papasok ng basta-basta kasi kumbaga papatay namin kayo. Ganun nga kabaryo. Tapos ayun na, hinawakan naman nung asawa nung tita ng tita ko yung dila. Sobrang dulas daw nun, talagang as in alam niyo yung isda na il kung tawagin sa English, hindi ko kasi alam yung Tagalog. Ganun na ganun daw, saka yung likido raw, yung kumbaga yung dulas daw nun, hindi mo ma-explain kung para bang mantika o kasi may halong bula. Tapos yung lansa, andun talaga as in walang panama yung mga hasang ng isda sa lansa nun. Tapos ang ginawa ng asawa nga ng tita ko, hinati niya yun. Kumbaga talagang in-slice niya pero hindi agad nangyari yun kabaryo kasi inabot ng ilang minuto kasi sobrang kunat pala ng ganong klase ng dila, no. Hindi niya alam, siguro parang ang explanation niya noon nung kinikwento niya parang goma na interior daw. Alam niyo yung mga interior ng gulong, ganun na ganun daw talaga. Habang ginagawa raw yun, yung dila, kala mo ahas na pumulupot sa kamay nung tito ko. Tas hindi niya rin kasi mahatak kasi nga iba raw yung puwersa nung kinakapitan sa taas. Hanggang sa nilaslas niya nga, ayun, dun na. Pagka tung time na talagang humiwalay na yung kalahati ng dila, dun na nangyari. Yun, biglang nawala. Tas narinig nila kumalampag, parang ibon daw na may parang pumagaspas. Hindi nila masabi kung aswang pero yun nga, lumabas agad yung tito ko, yung asawa ng tita ko. Ay wala pa namang mga flashlight nun, dala yung siga. Hindi naman nila makita kasi nga probinsya, puro puno-puno pa. Ayun tapos hanggang sa tumagal ng tumagal ang ginawa nila ron sa dila. Kumbaga parang preserve nila, nilagay sa pintuan sa labas. Tapos simula raw nun, wala nang kumbaga wala nang nagtangka pang gumawa ulit nun. Kasi sinabi rin nila na kilala nila yung kung sino man yun Siyempre siguro pagpapanggap na lang ng tito ko. Pero isa rin daw yun na mabisang pangontra. Pag nalaman nung nila lang na kilala mo o ang alam nila sarili na kilala sila ng taong bibiktimay nila, hindi na nila ulit gagawin yun kasi nga yun takot nila Hanggang sa yun. Pero yun kabaryo, ilang buwan yun. Biruin nyo 6 months, ilang buwan binantayan ng tito ko na talagang tulog siya sa gabi. Kasi nga siya yung nandun sa tabi ng tita ko, hawak-hawak yung itak. Na syempre hindi sila pwedeng magpakampante gaya nga nung etong kwento natin ngayon. Ganun na ganun, kaya lang ibang lugar. So yun lang, konting background lang naman. Kwento ko lang kasi nga based on experience din naman. Saka yung ganitong kwento ni Edgar is talagang legit, no? Talagang nangyayari hanggang ngayon meron kabaryo. Kung mismong hahalukayin yung internet, may mga nagpo-post o nagpapakita ng tunay na pruweba na totoo talaga, legit yung mga ganito na aswang. Siguro sa panahon natin ngayon hindi na talaga applicable, pero sa mga taong naniniwala at nakaranas mismo, hanggang ngayon buhay na buhay itong ganitong klase ng kwento. Hanggang ngayon naman meron naman probinsya namin meron pa rin, pero yun nga, syempre sanay na yung mga taong magpagabi, kumbaga nagiging liberated na lahat. So sila ngayon yung nag-a-adjust na nagtatago na lang sila ganyan. Hindi natin pwedeng pangalanan kung sino, pero yun, based on experience ko ni kabaryo. So yun lang, tama yung sinabi ni Dino, balik tayo dun sa kwento na talagang wag tayong magtiwala, di ba? Kasi nga may gagawin sa yung isang kabutihan yan pero hindi mo alam in the end, di ba? Yun yung mahirap Siyempre papalagay yung loob mo mabuting tao yan, tapos sa dulo pala may pinaplano kaya naging mabuti sa'yo, di ba? May mga ganun, alam nyo naman yan, kahit sa pera, kahit ka mag-anak o hindi, di ba? Kaya lagi kayong mag-iingat at wala kayong ibang pwedeng pagkatiwalaan ng sobra-sobra. Sarili nyo lang, saka yung mga taong pamilyang malapit talaga sa inyo. Nanay, tatay, kapatid, yan. So, yun, sa panahon ngayon, lagi tayong mag-iingat mga kabaryo. Yun lang muna. Pero kayo, kung may comment kayo sa kwento ni Edgar o may karanasan kayo, pwede kayong
magpadala ng liham kasi andyan sa post natin lagi kung saan kayo pwedeng mag-send ng hanapin nyo lang sa YouTube channel ko, nandyan yung account kung saan kayo pwedeng magpadala. Tapos nga pala kabaryo, yung Facebook page natin gagawin ko na, ilalagay ko na lang yung link tapos doon pwede nyo akong makausap anytime, no? So pwede kayo mag-comment doon, titingnan natin kung mag-upload tayo ng mga stories, pero sa ngayon gagawin ko muna yon para communicate tayo kung kagaya niyan in case, di ba, may mga gusto kasi akong, basta sa susunod na mga kwento sasabihin ko kasi tuloy-tuloy na yung upload natin eh. So ngayon ito lang muna kabaryo. Yung shoutout ko, ito, ihahabol ko. Siguro iilan lang muna to kasi mahaba na yung oras natin. Shoutout ko muna sila Roslyn Dalopere, yon, mabilisan lang kabaryo. Maria Angel Tidula, shoutout sa'yo ma'am. Brain Omega, boss, shoutout sa'yo. Si Madam Arlene Cools Besa, shoutout sa'yo madam. Madam Ramonita Berdugo, magandang tanghali rin po, shoutout sa'yo. Ingat kayo palagi. At Maria Celarion, salamat palagi po sa pagtutok ninyo. Tina Santos, madam, shoutout sa'yo. Lynette Reparado, shoutout madam. Salamat sa puso. Gian Alapad, tama ba? Gianna Alapad o Gian Alapad, shoutout sa'yo ma'am. Ricardo Sos, yun boss Ricardo, shoutout sa'yo. Oo nga, bitin yung kwento ni Celso pero hindi natin pwedeng galawin yung story niya kasi siya nagpadala niyan. Ashley Mesa, boss, shoutout sa'yo. Pwede po bang gawing magandang mag-narrator, lagyan ng kabuhay sa pagbabasa? Boss, salamat sa comment mo. Sinusubukan naman natin kasi nga bago pa lang tayo sa ganitong larangan pero gagawin ko lahat ng mga kaya ko para sa inyo. Si Madam Lourdes Grace Garde, shoutout sa'yo ma'am. So kabaryo, yun lang muna sa mga gustong magpa-shoutout. Lahat ng magko-comment dun sa pin post ko sa bawat kwento, dun kayo mag-comment. Shoutout ko kayo sa next video. Sa ngayon hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyo. Bye.